Uy, kumusta? Ano? Hello, Kumusta ay ang grabe, bagong kasal? Dahil kaya Sir Alvin hanggang ngayon, no, ang sarap pa rin po sa pakiramdam, grabe. Sobra po talaga ako nagpapasalamat kay Lord, syempre talaga, especially po kay Ninong Rene at Ninang Lani po. Syempre kay Sir Alvin sa lahat ng effort. Talaga maraming salamat talaga Sir Alvin. Pasensya na po sa mga ano Sir Alvin. At syempre kay Kuya Bal din po, Sir Alvin, sa nilibre niya yung kasal namin. Maraming salamat po, Sir Alvin. Ay, may pa-hotel pa! May pa-hotel po si Ay, Kuya dahil Rene. kaya si Ninong Rene, Sir Alvin nito nag-sponsor na. Okay na talaga kayo dito? Okay po, Sir Alvin. Huwag na po doon mas sa maganda malaki. kasi yun, yung ano. Wag na doon, Sir Alvin, at ang laki-laki tsaka mahal doon. Ayoko doon, Sir Alvin. Dito, tignan mo, Sir Alvin. Wait lang. Pasok po. Maraming salamat po talaga. Oh, Pasok sure po, ka Sir dito? Alvin. Yan. Naunang nangani po sila. Oh, yan. Grabe, Sir Alvin. Oh, may aircon pa. Sir Alvin. May aircon. Oh, may aircon pa. May aircon pa. Dahil kaya, may ganito pa, Sir Alvin. Meron pala ang ganito dito. Ano, Sir Alvin? Ano po? Meron din towel. Ano ito, Sir Alvin? Ano yan? Kumot. Yan. Ay, Toothbrush. Oo. Kayo lang dalawa, no? wow, may toothbrush. Kayong Oo, dalawa kami lang, dalawa tatlo ni lang baby. talaga. Oo, kami Hindi kasi pwedeng iwan si baby, no? Oo nga ni Sir Alvin. Ay, hindi, pwede yan. Oh, may shampoo. Ay, maliligo. Ito? Bago matulog, maligo. Dito, Sir Alvin? Hindi man na. Ano ito, Sir Alvin? Ano Ang to, sarap Sir dito ng Alvin? aircon, no? Wow, ang presko. Sir Alvin? Grabe. Dito na lang kami, Sir Alvin. At napakaganda na dito, Sir Alvin. Pero mas Tignan maganda mo sana yan. dun sa mas Sir malaki. Alvin, No? Mas makinis. malaki sana. Okay na dito. Oo, dito na, Sir Alvin. Walang alikabok. Oh, malinis talaga. Ang ganda pala dito. Ngayon lang kami, Sir Alvin, nakaranas ng ganito. May paganito pa pala. Ano po, Sir Oo. Alvin? Grabe, oh. Ang cute pati, Sir Alvin. At pag ganito, oh, ngayon lang ako nakakita. May ganito palang, higa-higaan. Patingin mo pa, Sir Alvin, ang CR. May CR pa. Oo, Wow. ang ganda naman ang CR Nasaan ang pala. ilaw ito? May ano din. May din. Oh, tingnan mo, Sir Alvin. Oh, may shower. May shower pa po dito. Ay, grabe. Dahil kaya. Grabe, Sir Alvin. Oh, may pindutan pang bawal ito. Sir Alvin? May pa. Ano ito, Sir Alvin? Yan! May magaling pala si Sir Alvin. Ay, ang ganda. May ganito pa, Sir Alvin. Oh. Oo. Ay, grabe. Maraming salamat talaga po, Sir Alvin. Oh, grabe. Ito, Sir Alvin, pa-shower. Grabe. Nagpa-shower na Sir kayo, no? Alvin? Hindi. Kasi yung gamit nyo, dapat ito? Okay. Yan, may gamit kami, Sir Alvin. May lamisa pa. Wow. Ay, wow. Ang cute pa. Wow! Nego, guys. Ang cute, Sir Alvin. Grabe. Ang ganda dito, Sir Alvin. Oh, tignan mo pa yung CR, Sir Alvin. Oh, malinisun. Oh, walang alikabok. Grabe, maraming salamat. Yaman mo na talaga. Dito na lang ako matulog, Sir Alvin. Kawawa naman sila, ano? Dito na lang ako matutulog. Dito na lang ako matutulog. Grabe, ang ganda at ang linis-linis talaga. Dito na muna ako, Sir Alvin. Sige na po. Dito na lang ako matutulog. Tignan mo, Sir Alvin. Wow. Oh, grabe. Ay, wow. Walang alikabok. Dito na lang ako, Sir Alvin, talaga. Kuya Rene. Oo, maraming salamat po talaga kay Ninang Lani at Ninong Rene. Lahat pong ito, yan na ay suot-suot ko pa pati, Sir Alvin. Wow, ginto. Ay, Ginto, grabe. grabe. Ayan po yun, Hika. Maraming salamat po talaga. Grabe. Sir Alvin, napaka-bait po talaga ni Ninang Lani at ni Ninong Rene talaga. Grabe. Sir Alvin, ngani. Wow, maganda talaga dito. Sasara na. Actually, mga Dito kalingap. palang ilaw. Ano po, Sir Alvin? Actually, makalingap, ang plano namin doon sa pinakamaganda talaga, medyo mahal. Pero dahil si Mary Rose ay masyadong Oo nga ni matipid, Sir Alvin, dito ayaw na lang pumayag. tayo. Dito na lang tayo, Sir Alvin. At maganda naman dito. Oh, may aircon pa pati, Sir Alvin. Oh, ang presko-presko ng aircon. Makaranas man lang ng aircon na. Grabe, Sir Alvin. Ang presko, no? Ka masarap. Oh, ay, kumusta pala, Cedric, ang bagong kasal? Pakita na yun. Yan! Anong ginawa mo kagabi? Hindi man, Sir Alvin. Anong ginawa mo Pagod kagabi? kami, Sir Alvin. Pag uwi namin, yun, hagot na lechon namin, yun, nag party-party muna kaming pamilya, tapos
talagang nakakapagod. Natulog kami, Sir Alvin. Anong oras na din po kami nagising noon. Oh. Kaya ngayon, ang tunay na ano. Na honeymoon. Ay, nako ngayon! Ay, grabe! Maraming salamat po talaga kay Oo. Ninang Lani at Ninong Rene. Enjoy na, enjoy the talaga. night, Oo, ha? nga, Sir Alvin, maraming salamat ha. Yeah. Enjoy the Maano night. kita, Sir Alvin, Tapos mas-swimming tayo. may swimming, May swimming swimming pool. Yan. At mamaya mag-dinner kayo. Oo ano? nga, Sir Alvin. Oo. Ay, may ano ako, Sir Wag Alvin. muna, wala muna kayong ibang isipin kundi enjoy lang kayo. Enjoy lang. Maraming salamat Oo. talaga, Sir Alvin, ha. Grabe, Sir Alvin, ang dami nang nangyari sa buhay namin na simulat na i-vlog mo kami, nahanap kami ng mabuting puso, gaya po nila Ninang Lani at Ninong Rene po. Sobra talaga akong nagpapasalamat, Sir Alvin. Lalo na talaga ngayon na kasal na May talaga paano pa, kami. may Oo nga ni. package na honeymoon. Oo nga ni. Mag-relax daw kayo. Oo nga, mag-relax, mag-usap-usap. Sir Oo. Alvin, maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe, maraming salamat po talaga sa inyo. May ako, Sir Alvin, may outfit. Papahiling ko sa... Ay. may outfit ako. Sige daw, sige daw. Wait lang. Pakita natin. Ayan, nandito sa... Pakita natin. Ano na tayo? Ay, kasobat. Sige daw, sige daw. Sir Alvin. Pakita. Tayo! 16! Dahil kaya si Bit. Kaya. sige daw. Pakita mo, Sir Alvin. Oo. Yan. Dito ako, Sir Alvin. Inay ko ngayon! Sige daw, ayan na may, isukat mo lang. Yan! Wow! Ay, tinatawanan Oh, na ako ni may Sir susuot Alvin. mo pag ano. Inay ko. Oo. Inay ko. Pag matutulog na kayo. Pares ko, naka-aircon mo. Ay, grabe. Baka masundan siya, ano kayo Inay, na? Sir Alvin man ay. Hindi man, Sir Alvin. Grabe. May family Pakita mo, planning. Sir Alvin. Ay, panic plan. Oh, pakita mo kung gaano ka sexy sa aking Ay, dahil puso. kaya ka 60. Siyempre, sexy ako dapat maikli yung baywang. Yan. Yan. Ay, wow! Tingnan mo, Sir Alvin! Ay, grabe. Sir Alvin? Napaka-sexy Sexy talaga. talaga. Kahit dito na lang ako matulog, Sir Alvin. Maganda at malinis. Ay, iyo nga, sabi ko baga, Sir Alvin, ikukuskus ko lahat na dito ng aking katawan. Siyempre, minsan lang ako makapasok dito. Sir Alvin? Dati baga, Sir Alvin, dito din tayo nag-swimming. Hindi ko akalain na makakapasok pala po ako dito. Na tulugan pala ito. Sir Alvin? Tignan mo, Sir Alvin. Pwede ito maghiga dito. Sir Alvin? Huwag na. Hindi, try mo ako, Sir Alvin. Minsan lang, hindi man madumi. Sir Alvin? Tayo mo na. Hindi mo Sir Alvin. Grabe talaga. Maraming salamat po talaga, Ninong Rene at Ninang Lani. Napaka-bait nyo po talaga. Yung kasal po, sinagot nyo na. Yung handa, yung lechon, tsaka yung yung... Ito po, may anong tawag dito, Sir Alvin? Honeymoon. Yan, honeymoon daw. Napakasarap banggitin. Na tayo. Tapos ayun po, salamat po doon sa sister mo po. Pag ito nasuot ko na, Sir Alvin, tas nakaganito, ay, garo na ako, Sir Alvin. Kasupog man, Sir Alvin. Nakakahiya talaga, Sir Alvin. Mamaya may pagkain pa, Sir Alvin. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Grabe talaga yun. Paano yan? Mag-ano Effort muna mo. kayo, ha? Oo, Sir Alvin, maliligo na pala Oo. dito. Sir Alvin? Mag-usap-usap May muna toothbrush pa. kayo. At Oo, bawal kayo maistorbo Oo, ngayon. Ngayon Ha? po, ang nakamaritisan ko po ngayon ay si Cedric. Yan. Ngayon po kami magmamaritisan ng todo-todo na walang mga Batang bata. sikiting. Yan. Nang tanging Maliban si lang- Kylie lang. Oo. Siyempre. Di pwede, Hindi ayan. pwede yung Sir Alvin iiwan. Siyempre. Ay, may pasuklay pa dito, Sir Alvin. Suklay, may pasuklay. Ay, may pasuklay pa pala dito. Ay, di mo na makakayanan. Oo. Yan, grabe. Maraming salamat po. Pakita mo yung sing-sing. Wow, ganda ng singsing niya, ha? Cedric, May pangalan sila? po yan. Oo, may pangalan po yan. Mga ginto pa. Salamat talaga. Maraming salamat po talaga. Kuya rin. Salamat po talaga. Ay, Ninang Lani po, Ninong Rene, hindi po natuloy muna yung anong tawag, baptismal po sa Sabado Okay. na lang daw po. natin. Wow, maraming salamat talaga, Sir Alvin, ha? Nagpunta ka pa, hinatid mo pa kami dito. Ay, grabe talaga. Siyempre. Napakabait talaga po ni Sir Alvin. Wala po siyang katulad. Napakamabuti din po ni Sir Alvin. At tunay po siyang
magtulong sa tao. Marami po si Sir Alvin binablog, pero hindi niya po na ipopost, pero binibigyan niya po ng pera. Wow, maraming salamat talaga, Sir Alvin, ha. Yan, si Kaya. Si Kayla, gulo-gulo si Kayla. Ay, si Kayla, nagre-relax. Ay, maraming salamat. Nakarana si Kayla. Si Kamanda hindi nainitan. Pero kung mainit, wala Mainit yan, Sir Alvin. Mawala yan. Oo. Nawala sa Ay, mainit. grabe. Nakakurukutsin pa dito. Ano, Sir Alvin? May kurukutsin pa. Ano? Grabe, ang susuotin ko po. Tayo ninyo makakayanan po ang susuotin ko. May paganito pa po. Yan, grabe. Maraming salamat talaga, Sir Alvin, ha? Grabe yung effort talaga ni Sir Alvin. Sa lahat po, naikasal po kami. Grabe na din po yung sakripisyo na ginawa, lalo na po sa magulo po kasi yun pagkasawa po ni Cedric. Pero naayos. Oh, naayos na. Okay na. Grabe talaga. Maraming salamat po dito po sa ano kwintas po. Ingatan Sinuot niyo ko. yan, ha? Oo, ito talaga, Sir Alvin. Ayan, mamahalin yan. Oo, sinuot ko, Sir Alvin, dito. Siyempre, ligtas naman dito. Kami lang. Siyempre, ano, Sir Alvin, dahil Dahil kaya si Disque sinuot lahat. Ay, sa bagay Dapat mga nakaganito ako, sa Sir Alvin. ano, tama lang. Oo, nakaganito ako at Para sasayawan ko makita ko ba ganyan? Oo. Ng Lani tsaka ni... Oo, sabi baga po ni Ninang Lani. Para nakaganito ako, Ano Sir nga sabi Alvin, yan? lahat ito. Ano sabi niya? Sasayawan ko si Cedric, ginto-ginto. Ano na Suotin tayo? lang, Oo, sabi niya. oo, suotin lang, sabi ni Ninang Lani. Oo, pero nakaganito ako, sasayawan ko si Cedric, ginto-ginto. Ano, Sir Alvin? Ano na tayo? Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Yan, grabe na ang Marites Santa, Sir Alvin. Makain tayo. Ano, Sir Alvin? Yan. Oo. Tayo. Si Kylie, tahimik. Ano? Tahimik pati O ano, siya. dito muna kayo? Muna po Dito kami, muna Sir kayo. Alvin. Kayo Oo. ng ano ha? Dito na muna kami, Sir Alvin, ha? Bukas mo na kami sunduin si Ay, Alvin. oo, bukas Mga na. anong oras po? Ano na? Tanghali! Kung Para gusto nyo sulit. mag-extend pa. Hindi na, Sir Dalawang Alvin. araw. Tanghali na lang. Tatlong Oo. araw. Oo, Hindi, hindi, ano hindi. lang. Grabe mo, Sir Alvin. Ito pa lang, siyempre, hindi susulitin namin tong oras na ito. Ay, Sir Alvin. Susulitin namin tong oras na tong binigay sa amin ni Lord. Kaya, grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat talaga. Yan, Sir Alvin, ha? Dito muna po kami at kami ay maghahanda-handa, maliligo. Maghahanda. Oo, maghahanda-handa. Oh, sige, sige. Oh, sige, salamat, Sir Okay, Alvin, ha? mag-good Sige night po. na. Salamat Okay, po, Sir Alvin. sila na ha? muna. Salamat, ha? Yan, maraming salamat po. Good night. Good night. Yan. Ay, grabe, nagbahin nila. Pagkain namin. Grabe, Sir Congrats sa Alvin. inyo. Ang dami Enjoy po, the Sir food. Alvin. Sigurado may matitik out naman nito ako. Oo, Ang madami dami kami nito, po Sir tayo. Alvin. Oh. Maraming salamat. Ayan, Sir Alvin. Umakit. Kami, mapa ang tira sa amin. Ay, hindi, Sir Alvin. Grabe. Sabay na Joke po, lang. Sir Alvin. Kain po tayo. Meron din Yan, naman. maraming salamat, Sir Alvin. Maraming salamat talaga po, Ninang Lani at Ninong Rene. Kayong dalawa lang ang Grabe, magkaharap ngayon. Nga ni Sir Alvin, tulog na po si Kylie Jane. Mm. Ay, grabe, maraming salamat po. Grabe yung pagkain. May fresh pa po. Anong nga tawag dito, Sir Alvin? Fries. Yan, may spaghetti Fries. po, may hotdog. Makakauwi po ako nito sa bahay. Dahil kaya maraming salamat po talaga Ninang Lani at Ninong Rene. Yan, ma-pray muna tayo, Sir Alvin. Ikaw na po mag-pray. Oh, okay, sige, Cedric na. Ikaw. Ikaw na. Sige, pag-pray ko kayo kasi di ko pa Sige po, na-pray. ayan. Opo. Yes, Father, we pray, I pray for this couple na tuloy niyo po yung blessing sa kanila. Extend your blessing to them. Double your blessing to them. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat, Sir Alvin. Yan, nakain na po tayo. Salamat talaga po. Salamat po.
Enjoy mo kayo kagabi? Ayun man po, Sir Alvin, grabe. Masarap, Sir Alvin, yung tulog namin. Ito na, sinuon ko, Sir Alvin, at malamig yung aircon baga. Yan. Maligo tayo. Enjoy naman kayo. Sige, mag-enjoy kayo. Ligo tayo, Sir Alvin. Oo, Ligo tayo. kayo na muna. Kayo mag-enjoy. Nakasama pati si Baby. Ano, Sir Alvin? Oh. Upo ka dito, Kylie. Upo. Nagkaranas ka na Enjoy mo kayo, Cedric. Oo, Sir enjoy mo Alvin. kayo, Oo, Sir Alvin. nga, Sir Alvin, salamat talaga na. Enjoy mo kayo. Ang dami na pagbabago sa buhay niyo. Ayun nga, Dati, talaga, Sir Alvin. nahihiraya lang diba? kayo. Nga, Ayun, ano na kayo. kasabay yung pagbangon ng kayo. buhay yung itsura. Ano, Sir Alvin? Ay, grabe. Una, grabe. Aday na nai-stress ang pagmumukha. Ano, Sir Alvin? Ginto, Kylie, ginto, oh. pati o ginto. Maginto na pati. Madami ng ginto. Maraming salamat talaga kay Ninang Lani at Ninong Rene. Grabe yung kasal. Ano, Sir Alvin, siya lahat nung nag-sponsor yung kasal. Ano, grabe. Ayan po yung ano. Oy, Cedric ha! Yung sing-sing mo. Ingat, O, baka ingatan. mawala, ha? Hindi, Sir Alvin. Oo. Mawala na ang lahat. Wag lang ito. Siyempre, ang pamilya. Ano, Sir Alvin? Ayan. Ligo tayo, Sir Alvin. Sige na. May paligo pa. Kala ko pa. Ano lang. Ay, matulog. May ligo-ligo pa din pala. Ano, Sir Alvin? Ano tayo? Ang ano nyo, mag-enjoy muna Ah, kayo. sige, o nga. Enjoy muna dito. Ano, Sir Oo. Alvin yan? Si Kylie, nag-i-enjoy. Tubig, Dalawa dali. Oo. Siyempre, Grabe, Sir Alvin. Oh. Siyempre. Ano yung inaibigay niyo sa amin, saka yung mga effort mo baga, Sir Alvin. Oo, Kahit oo. mainit, maulan, nung nagbumotor ka pa, nung Sir ano Alvin, naman di yan, ba? siyempre, yung mga ginagastos ko, mula din yun sa YouTube. Sa channel ko, yung balik tayo, yung gas. Oo nga, ganun. ay, Sir Alvin, yung Oo. gas, ang mahal na Galing pati din ng yun gas, sa ano? video natin. Sa video natin, syempre. Ano, Sir Alvin? Ang gas pa lang nga, Sir Alvin, lalo na kotse ang sasakyan, mga gastos talaga. Ang layo pa ng pinupunta natin. Ngayon ang pagpunta niyo sa Naga, talaga Oo, balik-balik magas. sa Oo. Mercedes, Oo, grabe. sa Mercedes, grabe din talagang. Si Kylie, Sir Alvin, enterong hindi makapaniwalang nakaranas ng swimming pool. Pwede Oo. na to, Sir Alvin, at 8 months man na to sa 17. Oo. Hindi man masyado kayo, malamig, Sir Alvin, yung tubig. Maimbong man lang. Ang ganda dito, ano pala? Oo nga ni, Sir Alvin, salamat talaga. Aircon pa ang Oo, kwarto. aircon nga ni, Sir Ganda Alvin. po mga kalingap gang. Sabi ko, ito daw yung aircon, Sir Alvin, at bayad mo na, sayang. Ano, Sir Alvin? Kaya sabi ko, ito ang susuotin ka at malamig yung pang-sexing damit. Ay, grabe, Maganda po salamat, dito Sir sa Alvin. Pambuan Glampings, mga Opo. kalingap. Yan. Ang ganda, ano, Sir Alvin? Grabe, salamat, Sir Alvin. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan
Kalingap, good morning. Good morning po sa Hindi lahat. magsasawa, Scout palagi po niyong ulit kami ni Kuya Robby. makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Yang Yung parang si Lola Damiana na